Siyak, no mapangasawak ni Baak, kure madag trabahon, siyak latag trabahon. Po, nag-shorty mo ni Bakon. Tapos niya pay. Tapos, kanay na linis sa di pagindaan may tap, no awan ti magbagpagana. No kahit na, di gusok pa ya, hindi nigusan kami duwa, lidlida kay ko. Po, mayatan niya. Sige niya pay. Baka maamin na yun. La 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 Huy! Aw, kisti sabam! Makapakigtot ka mo't nga nga naman nagati masangsangwan ako. Naragrag. Nagsayangan. Pinigpigsa ko mata. Masupaw ko. Anak man ay kasta-kasta, baka masipapo ka naman di na oras. Si Kamoy, madi ka lang maangawon. Pay papanam. Panak tambay dyan eh, kubo ni Baak. Manual daw kami na, madik makikita ni Baak ko no, napanana din na tao. Nakita mo lang suna din na minsan yung tindaan. Nakatulala suna. Dan sa problema na. Nikas Jai, ala, baka pampanunuton na kon, baka magusgustuhan na kon, baka damdam ako, agawis ang kasaron. Diyak pa'y handa. Nga sumarampati nga ating babae. Sa bagay, the point mo. Nung kasar kayo, da paranita ka. Ay, kaya't ko nakasar ko. Kuray simple lang, basta ni Bakti pakasarak. Tapos no, magbagnak niya simbahan, nagkakanta ni Baak. Di ba, nagbongga, excited ako. Ayun niya. Tapos no, mapanta jibenyaw. Dati, lechon baka, lechon baboy, lechon kaldi. Nagano ka malamot yun. Perfect. Tapos, urayhan pa inalpas na agsasawa ajay pade. Ay, ko na ako nagado na. Tapos, i-request ko ko. No, ajay kiss no bridean. Ha? 5 minutes ko na ka. So, madila mo bumisong ni Baak. Kamasrusuruan na tumot lang ajay. Siyempre, surusuruwak suna Siya, jak lang amaw. Tumagal lang tam muna ajay. Agbaliw ta ajay yun. Majik palbusan na aginom-inuman. Siyempre, no, agkasar kami ko. Siyak ti masunod. Oh, may tidiskarte ma. Madi ka pa nagkaskasar ka, an-under mo. Haan na pag andar ajay gamin. Pag siya ata namat lang ajay. Nalayang surutan na ka. Mo ti surutan na ajay nga tao. Kasyakton ti surutan na Ato na kinangiwat ko, madinak surutan. Ay, amok mitreng, suruang kalangan ti pagsiyata mo. Ta surutan na ka nga permay. No, digos ka, aji underwear mo, katam, di ba? What? Basta may kambi dalawm, kasi painom mo kanya na. Ay, surutan na ka ajay. Oh, agpaiso ajay. Padasok tuman. Ngun, epektiba ajay. Amin to nga ibagam, surutan nan. Hala, excited ako man nun. Oy, sa wakas. Next month, malpaskan. Dati budget ko. Sa palang radyan ni kubo ni Bakag, tugaw. Mayat ato itong tungan tay. Ni, palanit mo kinimitri nga ajay. Ang pwede naman kakamandat tuwing. Amom ti kayat kun haan na kayat ni Baak. Majak gamin masurutan no anat kayat na. Okay. Baka niyan ti madina kayat kin kayat na. Naman. Ti madina kayat ni Baak, ayun nariri kin nagkalngiwa na. Treng, makarta, adula mo tinay. Dito rin. Pi madamag ko. Kanya mo ti nakayatam kin ni Baak. Aji ko aji mata na. Gamin no, kumit kita ko. Kaslak akitan na. Tapos ay barpas na. Makit kitak pa lang marayo ko. Punay niya. Pagsa tama mo, niya pay. Tapos, kuray manginom. Angot baby latta. Ano nga tagam gamitin na di na sabon tapos shampoo. Di Baak? Angot bebe? Sa, nagsaralat ta ajay. Kaya isumot ti maangot ko no ang kadwa kami. Baka, adda diferensya na tagong mo. Gamin nakadesign na nga ta para ti palanitan.
Sobra ka mo. Nagkaro ka na yun. Oh no! Punay ka mo ito. Tapi di pa nagkit-kitang kanyak. Puro karanil at mga angot kon. Pero urupa ka karnay. Kag pa'y sumot, kita mata pagropropam na lanit-lanit, kasla madi ka matuntunawan. Tasatalang at mo na kasla mantika ti baboyatan. Nagalas. Hoy, mitreng. Awan tinayanak na nagalas. Nauyaw, adaw. Han, kamot na iwan ko. Bagbagak lang nga di makikita kinyam. Mumitreng. Isang araramita ka atoy. Ato tayo magpagada nga, survival of the Philippines. Yan. Dapat ito pa-survival of the Philippines na. Punay ni Palanit eh. Kasjay. Apay gawin madi ka agaplay ti trabaho, barbaring matanggap ka. Mamin ano, nag-apply trabaho. Nagadope ipapalanda nga requirements. Tapos, niya mala maala. Ay, baka madin pa'y gasat siyak, no mapangasawak ni Baak. Kure madag trabahon, siyak latag trabahon. Po, nag-shorty mo ni Bakon. Tapos, niya pa'y. Tapos, kanay na linis sa di pagindaan mi, no awan ti magbagpagana. No kahit na, di gusok pa'y Di nigusan kami duwal, lida kay ko. Po, mayatan niya. Sige, niya pa'y. Baka maamin na yun. Tapos, aramidok pa yaji na baby tap na madinak panawan. Mitreng, Ugis ti sabi mo ka, ha? Madag balen, kinabak lang atoy. Maday. Ni, tatakamat gayam. Awan! Arjay balay. Awan ang nga tungtungan nyo. Wala palanit, kababain. Apay nga mabain ka. At mo namin ni Bakon. May baga maamin kaya maun. Ay, wang gayam, ang dapat aramidak di balay. Adya ni, palpaala ni manong ko na sili, iyawid kon. Madi mo lang napig sa tama na kanyang aling landris ya. Muna malaga magbay na jubing ay Bigla nga umalis. Ay na Baak. Nagadote, ibagbaga na tatay kanyang ajay. Baga na pikag, kasar kayon. Ano pa yung bagana? Baga na tatay ko. Nung kasar kayaw, nung magbag na kayo sumasimbaan. Baga na ko, habang magmag na, sikati ko mga kanta. Kat nunak pa yung nakita nga kumanta may kure na barbarte kak dik pa may turid nga kumanta di video okay. Dito laki di simbaan ay. Siguro tin baga na, nagmaikaroon ti arapaap na. Gadumit ang muna dyan. Bay, Baak, mating kursunada. Awan pa nga man di plano kata. Lumakay kan, baka damdama, madim kasat ti balasang. Baka damdama ti magasatam ke pakait, o kaya balaw. Kidura ito pa kon single mom no isunto tigasat ko. Kunin matatrip mo niya. Bad trip. Kasi nga bad trip, kanya-kanyang taste meet Apay agpapadat ti panlasa ya. Kadi nga road, baka madi ka makasawa. Ano mga problema na dyan? I can manage myself. Po, may tayo bagamon niya. Ang palanit, ato ti may bakan niya ma. Uray sinunto pa ti makagasatak, basta tanggap na aji pamilya na aji tao. Mayata ki jayin. May tapalinindi ka mo niya, pang certified nga Baak. Gawin Tsaka ti kahit kung amin palanit, no may asawa aji maasawak, madi nga maya dayo di pamilya na. Di surat mo kami nga pamilyanan, total ko kayam mo. Ay, kung gayam. Aji ti pagpanunutak pa ulit. Ngamin aduda Baka madi kaya. Takit din, gadam mo. Tama rin, tuto. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangan gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!